Good morning, Kabukicho, Shinjuku City, Japan. So, padung mi karon sa Shibuya. Mao ni ato ang itinerary karong adlaw. Mao ni ang front cam sa iPhone 14 Plus. Ato lang gigamit din nato. Katong cellphone ko sa una kay kuan mo to. iPhone 7 Plus. Ya karon 14 Plus. So 7 years iyang pagitan no sa ako nakapalit. Katong cellphone ako sa una gipalit ko to 2017. 2023 naman ta karon, so unom ka tuig to siya. Kahangin. Iya, pareha pod mi sa una iPhone 7 Plus po diya, pero gipalit to nako dire 2018, so 5 ka tuig pa to iya ha. Gikan sa kuan pagpalit niya. Kuan pag ito second hand, pag ito ako second hand pod. Kini amo kaning gamit na ko karon kay brand new gid pa oh. Deserve kay naning kamot magtambay-tambay to Cebu. Na itinerary na to karong adlaw, Shibuya crossing, Shibuya katong Hachiko nga statue. Then Shibuya Don Quixote. Kana Don Quixote. Iahag na balim katawa man hapon ang ipangutana. Tiyo kalimot to. Ano katawa man siya? Mo di kay bali di kay kawawa eh. Kung naa ka diri sa Japan, kabalo ko nga nagagamit na kaani. Kung nagplano mo mari og Japan, ayaw kalimot og papalit aning tawag nga lip balm. Kung bugnaw nga panahon mari mo diri. Like kana mga September hangtod, September to April na. Kay kana bugnaw na. Kaya kung di mo magda, mahitabo mangliki inyong abil. Every other hour nagabutang ko ani. Ay nindot ta ri kuha aning iPhone 14 oy oh. Nindot to kayo no, tinaw kayo no. Ako lang maluoy ng iPhone 14. Fully paid ha, taman niya. Pero inutang niya po, pambayad. Sa katong, giutangan lang ko. Ma'am, thank you ma'am ha. Dini may tabo nga, kuha minuputang nga. Medyo di pa kayo kung kumao mo set up aning iPhone 14 Plus kay. Di mo kayo hilig, magkuri-kuri ikot. Basta lang ma-record, mao na na. Kung money changer ang hanap mo, meron dito malapit lang talaga sa Shinjuku Station. Dito nga pala kami nagpapalit ng pera from peso to yen. Bumili na rin kami ng train ticket at meron na rin nakalagay dito kung magkano ang inyong babayaran papunta sa inyong destinasyon. Siyempre dito mo na rin makukuha ang inyong ticket at inyong sukli. Sumimasen, Shibuya Iki wa nanbang desu ka? Josang bang? Joyong bang? Arigatou gozaimasu. Kung mag-aabang ka ng train, dapat hanggang yellow lane ka lang. Hindi ka pwedeng lumagpas para hindi ka masagasaan ng train. Paglabas mo ng train station dito sa Shibuya, ito agad ang bubungad sa iyo. Nagtataas ang mga gusali at naglalakihang mga billboard. Kung sa tingin mo ay napakadaming tao yung nakikita mo ngayon, wala pa yan sa kalahati. Dahil nga pagpatak ng rush hour ay talagang sobrang dami ng tao dito, lalong-lalo na kapag weekend. Kaya nga nang sabi ko noon, umaabot sa 2.4 million katao ang tumatawid sa Shibuya Crossing araw-araw. Ganyan karami. Magandang pagkakataon na rin ito na mapapicture dito kay Hachiko dahil nga weekdays, walang masyadong nagpapapicture dito ngayon. 1, 2, 3. Kung gusto mo talaga makakuha ng whole body picture, pwede kang makisuyo. Pero minsan talaga yung partner ko, siya na yung nag-o-offer na pipicturan silang lahat. Hindi na namin kailangan pang makisuyo dahil palagi namin itong dala-dala itong mahabang tripod kahit saan man kami mag-travel. Kaya kung gusto namin magpa-picture, itatayo lang namin ito. Asa ta dito? Diri. Plano namin bumili ng sapatos para sa partner ko dahil nga sira na yung sapatos niya. Alam nyo ba dito sa Japan ang ABC Mart ang isa sa mga sikat na nagtitinda ng mga sapatos. Halos lahat ng mga kilalang brand ay meron sila. Ang ABC Mart dito sa Shibuya ay merong underground. Karamihan dito ay mga Nike at New Balance. Ang karamihan namang makikita sa second floor ay yung mga leather shoes.
Sa dami ng design, wala man lang may isang napili yung partner ko. Kaya ang ginawa namin ay pumunta kami sa paborito kong brand kung saan ako namimili ng mga sapatos at damit noon. Dahil nga mahigit 10 na yung sapatos natin, hindi muna tayo bibili. Ito muna yung bibilihin natin. Dahil sabi nga ni ma'am, ay made in Japan daw ito. At limited edition. Hindi ko alam kung binubola niya lang ako eh. Karamihan kasi ay hindi made in Japan. Kaya medyo nagka-interest ako dito. Dahil nga made in Japan. At ayan o, may nakalagay pa, Shinjuku, Tokyo. Mga 2017, nabili ko itong t-shirt na ito. Dito ko mismo ito nabili. Pansin nyo na sobrang sikip na talaga dahil nga mga 6 na taon na ito. Kaya may natutunan ako na dapat pala may konting allowance. Kaya naghanap ako ng XL. Ito yung itinuro ko na baka XL yan kasi nga naubusan na daw sila. Pero napapansin ko yung manikin parang nahihiya sa akin nakatalikod pa oh. Kaya ang ginawa ni ma'am ay tinignan niya ito kung talaga bang ito ay XL. Swerte naman tayo dahil ito ang huling display na XL. Kaya agad siyang nanghingi ng tulong sa kanyang kasamahan na pwede bang baliin ang mga kamay ng manikin. Kaya naawa talaga ako. Kaya siguro palagi nakatalikod itong manikin dahil bugbog sarado na ito araw-araw. Oh, XL ni. Ha? Nagkasya naman sa akin pero pansin ko parang kamukha ko si Kokey. Hindi ko talaga alam kung bagay ba sa akin. Marami na namang mga senior citizen na mag-PPM nito kung available ba ako. Isang lapad yung presyo pero dahil ginamit natin yung tax-free kaya naging mahigit 9,000 yen na lang. Kaya nakatipid tayo ng mga 500 sa pera natin. Dito na kami nag-lunch sa Yoshinoya. Oo. Nung nagtatrabaho pa ako dito sa Japan ay never talaga akong ma-order ng ganito na may papoy-apoy dahil nga may kamahalan. Unang tikim ko pa lang, grabe, ang sarap pala talaga nito kaya pala may apoy. Dahil nga sa sobrang sarap ay walang natira. Grabe, parang walang nangyari. After kong kumain ay napaihi ako. Pero nalimutan ko na kung paano ito gamitin. Buti na lang nakita ko ito dito sa gilid. Ito palang pag-flash. Dahil nga sira na yung sapatos ng partner ko ay naghanap kami ng mabibilhan. Pero nahihirapan siya dahil kadalasan ay masisikip sa kanya. Hanggang sa napadpad kami dito sa branch ng ABC Mart. Hachi wa arimasu ka? Hachi? Kore nana desu yo? Hoy. Hachi. Dako siya diri. Okay na ko. Finally, after ng 2 araw namin dito sa Japan, ay nakahanap na rin siya ng sapatos na babagay sa kanyang paa. At lalaban eh. Kore wa hako ni ireru? Sotero? Buti na lang naalala ko pang nihongo nang itatapon. Sotero? Nagtanong pa nga ako sa kanya. Dahil nga hindi na ito kailangan, glue na lang yung nilagay namin dito para tumagal talaga siya. At kung mapapansin nyo, napakarami na niyang cracks. Wala pang isang lapad na nabili namin ito. At makakatipid ka pa kung dala mo yung passport mo. Dahil yan yung hinahanap nila kung magta-tax free ka. Malaki talagang matitipid mo kapag walang tax. Noong nagtatrabaho pa ako dito sa Japan, kapag ako'y gumagala, palagi kong dala yung alien card ko o di kaya ay passport. Dahil nga minsan hinahanap yan ng mga pulis. Dahil marami dito sa Japan ang illegal na naninirahan. Minsan talaga kinakabahan ako kapag naiiwanan ko yung mga card ko. Pero ngayon, hindi na kailangan dahil isa na akong turista dito sa Japan. Try nating mag-shopping dito sa GU. Tignan natin kung may mabibili ba tayo. Noong nagtatrabaho pa ako dito sa Japan ay hindi talaga ako bumibili ng mga ganito dahil nga hindi ko naman alam na makakabalik pa ako dito. Pero ngayon, bibili na talaga ako. Welcome to Tokyo. Si Anan din. Ay, Anan. Taning small. Ganahan lagi siya ng fit-fit lagi. Isa daw ka mo. Sana. Eh? Mura mo pare na naman. Pare ba? Pare. Sila lagi musuot lagi. Ngayon. Ako yung musuot bro. Muklo. Diba na baguhan na gano'n. Ikaroon po kusuwayan niya. Kasi. No? Ako Yung hindi kong pakitag mga Pinoy, mga OFW, mga
O ang nani. Pagsar ko kita pasig sila po ba pareha na ko nga batian po silang naong. No? Di ka murag pali. Oh. Nawa to iya, oh. Ganun wala kay shoulder po. Sino yung bag? Anak, di dapat magluto. Dili ah. Tupan mo na, be. So parang ngayon di tanawon maginani di. Bakit sa manikin ang ganda talagang tingnan, pero pagdating sa akin, ang pangit ko talaga. Kaya ang partner ko na lang pinadecide ko kung alin ba talaga ang bagay sa akin. Kaya ito yung pinili niya. Kaya agad kong tinignan ulit ang mga manikin. Ang ganda talaga, pero pagdating sa akin, ang pangit talaga. Kana? Final? Agad na akong pumunta sa fitting room para isukat itong lower na napili ko para may turno siya. Grabe ang high-tech talaga dito sa Japan. Sinubukan namin itong automatic cashier nila. Ayan, ilalagay mo lang yung mga damit na napili mo at automatic lalabas na yung total amount. Dito ka na rin susuklian, pero tinry na lang namin ito kung paano kaya ito gagana. Kasi nga itong automatic cashier nila ay wala pang tax-free. Buti na lang at hindi talaga namin ito nabayaran dahil nga sayang naman yung tax-free na magagamit namin. Kaya agad kaming lumipat dito kay ma'am. Nakatipid kami ng 725 yen. Sa pera natin mga 300 din yun. Indot ang lower. Indot na, okay na? Nakapili na rin yung partner ko at eto, ginamit ulit yung passport namin para sa tax-free. Ayan yung natipid namin, 635 yen. Sa pera natin halos 300 din yan. Kanina ko pa napapansin itong hapon na ito na sumasayaw at meron din siyang mga basket sa harap, siguro for donation. Hindi ko alam kung anong tawag sa sayaw na ito pero sa tingin ko freestyle ito. Tama ka Chinchiyo. Nagbigay ng gunting barya yung partner ko, hindi ko alam kung natutuwa ba siya. Pero kung ikaw ay walang barya, hindi mo pwedeng gawing dahilan yan. Dahil meron siyang QR code. Siguro pwede magpadala dito yung mga may Paymaya o di kaya ay Gcash. Branded pa yung speaker niya, oh. GBL pa yung brand. Kaya naisipan ko parang magandang pagkakitaan dito habang nagtatravel ako dito sa Japan. At the same time may kikitain ako. 1, 2, 3, go! Kaya susubukan kong sumayaw, baka magkikitain akong pera dito. Ginaya ko lang yung sayaw niya pero napapansin ko parang wala namang nangyayari. Nagmumukha na akong tanga dito. Tumigil na lang ako dahil wala namang nagbibigay at sobrang lamig pa. Nakakahiya talaga. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Hi, kinabuhi.